morning guys. Today is Tuesday. Katapusan na ng June 30. Happy birthday sa partner ko. Ngayon ay birthday niya. Wala pang maisip kung anong mahanda niya. Basta importante in good health lang. Kaya thank you. Hindi siya maarte. Happy birthday sa hubby ko. Pasok na naman tayo sa work. Bagong hamon na naman sa maghapon. Thank you. Thank you, Lord. Lagi rin tayo magpasalamat kahit pa paano. Ligo na tayo. Ligo. See you later, guys. Pasok na tayo. Si Tita Carmen dito. Saan? Happy birthday, boss. Ayun, Pasok na kami sa work. Wait. Hello. Happy birthday. Happy birthday. Aww. Happy birthday. Isang gift ko. Where's my gift? Baliktad yan. Baliktad. Yung ama mo ang hingi mo ng gift, dapat ikaw meron. Ay, baliktad ka. Ano yun? Birthday baliktad? Let's go na. Ang tabako. Kain tayo. Tinola. Para ka naman nasasagot. Masasakan. Sa mask mo. Binahashing mo kasi, imbis hand wash lang yan eh. Ano ito eh? Tawag doon. Ito ang talagang legit. Talagang standard. Hello Malaki. guys. Ano guys? Hello guys. Pasok na kami sa trabaho. Ay, magpahatid pala ako. Sorry. Wala pa rin masakyan. Tanghali na. Anong oras na ba? 11:36. Saan kayo papulog-anay ito? Yan lang sa ano. Mga dati mo ng suki. Sasama ka? Hindi na. Saglit lang. Yan o. Meron ako usap. Meron akong ano. Customer na ano. Pupunta. Walang tao. Wala namang customer na ano. Walang bayad. Saan ako punta? May customer ako na ano. Seller. Kahit pa paano makadagdag. Hanapin ko yung hinahanap niya. Yung facing. Wala na yung pan. So ngayon, dito tayo sa Wala na yung model. Brits. Pantang trabaho. Napapunta pala sa pwesto ko. Sabihin mo yung dito. Bonton Bridge. The second largest bridge. Pumapangalawa sa Pumapangalawa to sa ano, di ba? San Juanico. San Juanico Bridge. The second largest bridge. Kaya minsan i-vlog ko to. Tsaka maganda na yung tulay namin. Mayroon na siyang ilaw sa almost ilang dekada. Ngayon lang siya nagkaroon ng ilaw. Iwas ano na siya. Iwas screaming. Iwas hold up. Kasi madalas ang ano dyan. Hold upan. Kasi madilim. Yun ay malaking bagay dahil sa ano na government. Ayun. Ganito pa rin ang kalagaran araw-araw. Hindi pa rin normal. Sobrang init dito sa amin. Ilang degree dito sa atin? 37.
Parang gabi na yun. Hmm. 37 degrees. 11 pa lang. Sobrang init. Baga sa ano, Pero tumatanggap tayo. everyday may Tumatanggap tayo ng na babalita. Tumatanggap tayo ng patient galing sa ibang lugar. Dinadala dito kasi malaki yung hospital. Saka maganda ang pasilidad ng hospital, magagandang kama bago. Yung, Yung mga kama dyan ay bago, imported pa. oo, donation ata yun. Donation yun. Yung charity dyan, maganda na. Hindi kagaya nung araw na daanan mo, nandun sila. Ngayon, hindi na. Yung charity ngayon, brand new din ang kwan. Kama. Pinaluwag. Oo. Kaya maganda nga dito, lahat dito, Dinadayo, Tabuk, Isabela, Tulo ng Cagayan. Dito lahat. Meron naman silang hospital, pero kasi yung pasilidad maganda. Maraming hospital dito sa Tuigan. Marami mo Kung punta. mapera ka, dito ka sa St. Paul. Pero ang daming naapektuhan ngayon, negosyo. Ang daming ano, sarado. Magsasara. Sino bang hindi magsasara? Tama. Yung 100% mo na customer, ang pupunta lang sa'yo, wala pa sa 20. Ano ngayon Paswertehan. mabuhay, paswertehan lang. Kung ikaw ay nagka-customer ng 4 na pirasong tao, ay swerte, makakain ka. Eh kung na zero balance ka, uuwi kang Wala. lulugo-lugo, lugi pa sa gasolina. Bayad ka pa ng renta. Lahat yun. Bayad ka pa. Tubig, lahat. Ilaw. Kaya sobra. Ano? Kaya laban lang tayo. Trial. Trial is trial. Wala naman namamatay sa problema. Huwag mo lang dibdibin. Mas papalit ko. Maganda yung gulong man. Man pa. Hindi masyadong kalbo. Magpalit ko. So ayun, malapit na tayo mga work. Kita mo yung spa. Hello, everyone. Sa tindahan. 4 o'clock na. Malapit na kami mag-uwian. Still hoping meron kami madagdag. Waiting sa buyer. Kumusta naman kayo dyan, guys? Ganito ba ang ginagawa nyo rin sa tindahan? Sa nakakaralit na may mga tindahan? Naghihintay. Today is July 1. Malinis na kami. Malinis. Ganun pa rin, malinis. Pero kahit pa paano, suki-suki ang labanan. So yun, thank you guys.
kung ma-appreciate niyo itong video ko, paki-like na lang. Salamat. At sa pag-umpisa kong mag-video, para akong na-inspire. Kilala yung sarili ko.